Isa ka ba sa mga may gusto sa Yamaha Nmax 155? Kaso nga lang masyadong mahal 'to para sa iyo. Well, may iba pa namang alternatives. At ayan, yung sisilipin natin ngayong araw, halos kaparehas ng atindigan ng Nmax, pero kalahati lang ang presyo. Oo, tama po 'yung narinig ninyo, kalahati lang ang presyo. Silipin natin ngayong araw ang pinakabagong labas ng Motorstar na Easy Ride 150 FI. tara Na-vlog na nga natin before ang Easy Ride 150 at ngayon mas pinaganda pa nila, mas smooth na yung engine at mas matipid na sa gasolina dahil may FI version na po. Madalas na halin tulit ito sa NMAX pero kung titingnan niyo itong bagong labas ng Easy Ride na ito, meron na siyang kanyang character na para sa kanya lang. Halos ka resemblance lang niya siguro dahil same category na 150cc pero napaka-forma na po niya. Pag natin yung headlight niya, para siyang agila na merong mata at may tuka. No? So parang tatlong part yung nakikita kong headlight assembly niya. At ang maganda dyan, Eddie before, ay bulb type pa lang ang easy ride. Ngayon, ay all LED na po yung kanyang mga lights. Kaya, mas maliwanag na ito sa gabi. Sobrang premium at nag-stand out sa akin itong nire natin kulay ngayon, which is yung black. And kung makikita nyo, meron din siyang windshield na nakakapagpaad ng ease kapag ka bumabiyahe tayo on high speed dahil hindi tayo bugbog sarado sa hangin. Dudulas lang yung hangin na mas nakakatulong sa riding comfort natin. Speaking of comfort, syempre, nakadu dual shock din po yan sa likod na 310 mm at sa unahan naman po ay naka regular telescopic fork tayo. So dahil naka dual shock sa likod, sigurado mas maganda yung feedback niyan at makakatulong na sa komportableng biyahe. Sobrang minimal lang din ang decals sa makikita niyo sa kanya kaya mas premium na siyang tignan this time around. Sa tapalodo may nakasulat lang tayo diyan na sport and glossy finishes din yung kanyang paint job. Actually yung mga bolts nga niya or tornillo parang yung mga aftermarket na yun na nakikita natin na pinapakabit. Sa bandang gilid niya naman ay nakalagay yung kanyang brand na Motorstar at meron ding red and blue na stripes. Tapos nakahati yung glossy na finish nung itaas na fairings doon sa matte finish na black pa din nung side fairings sa may bandang baba at saka sa inner layers nung motorsiklo. Sa pinakagilid niya naman, it says may matte fairings din tayo doon, na nakalagay din yung malaking Motorstar at napaka-stylish din po nung kanyang gilid kasi parang meron siyang kaliskis doon sa bandang side niya and also medyo pointy rin yung pagkakadesign ng fairings. Kaya mas sporty yung looks niya. So may bandang gilid naman sa ibaba ng grab bar para sa ating Pillion Ride ay meron naman pong emblem na naka-emboss na nakalagay ay Easy Ride. Yan, 3D emblem po yung isang yan ha. Tapos ganun din, merong red and blue stripes at saka 150 FI on a red fonts na nakasulat. When it comes naman doon sa pinaka grab bar for the Pillion right it's also in a round shape at medyo makapal din siya. So sturdy yung feeling and yung material na ginamit. Ay masasabi natin maaasahan kapag kinapitan ng angka natin. And of course, syempre sumasabay na rin 'yan talaga sa mga modern na scooters nowadays. Parang kaparehas nga no sa Nmax dahil meron na din siyang dalawang pockets. Yung isa ay may takip, iaangat mo lang ng konti yung unahan at mabubuksan mo na siya. Habang yung kabila naman ay free space lang, wala siyang takip. Pero ang maganda sa kanya, Nerys, ay meron na din po siyang power outlet. So pwede na tayong mag-charge ng ating mga devices while driving. Nakakatawa din yung pinakasusian niya, Nerys. Although hindi pa po ito keyless, di susi pa rin siya, pero yung style niya, mukhang keyless. And meron na din pong dalawang buttons na pang fuel at saka pang seat. So doon mo na lang din bubuksan yung pinakaupuan at pinaka fuel tank mo. So that's also something na super convenient para sa ating mga consumers. Speaking of fuel tank, yung fuel tank niya ay nasa gitna na rin po. So that's also something na very wise pagdating sa pagde ng motor dahil yung iba ay nandun pa rin sa may ilalim ng upuan. Na-maximize nila yung space for the fuel and also mas maganda to for center of gravity. Gravity. Sa fuel tank naman, napakalaki po ng kanyang fuel tank dahil 12 liters po ang pwede mo ikargang gasolina dito. Para sa average fuel consumption niya na 45 kilometers per liter ay napakatipid na po niya at malayo na mararating mo bago ka magpagasolina ulit. Sa mga magtatanong, bakit ba tipid yan sa gasolina? Yun po ay sa kadahilanan na 2 valves pa po ang engine netong isang to. To be exact, para sa mga nagtatanong na kanyang makina, meron po itong oil cooled pero kung makita nyo sa bandang gilid niya eh, meron pa rin po siyang fan na parang radiator yung pinaka-cover niya. So, nakakadayan na rin. Parang liquid cooled. Four stroke po ito. Fuel injected, of course. At ang maganda sa kanya, meron siyang electric start or push start. At meron pa rin po siyang kick start. Kadalasa sa mga motor nowadays, wala nang kick start. So, meron tayong peace of mind na kapag ka napunta tayo sa mga liblib na lugar, ay pwede pa rin natin i-kick start yung motor natin kung doon tayo na-discarga, di ba? Automatic transmission po, of course, with 150cc. Single cylinder. For the seat height naman ay abot ito ng mga regular Filipino height na kagaya ko may height is just around 5'4 760mm na seat height ay pwede pwede pa rin po kahit sa mga short riders at saka magaan lang po ang motorsiklo na to 115 kilograms lang so even for beginners ay may re-recommend ko ang motorsiklo na ito sa so, wheelbase naman we have 1,350mm at kung magtatanong ano ba ang kaya ibigay ng maximum power ng motor na ito ay meron po tayong 7.5 HP at 7,500 RPM habang meron naman tayong maximum torque na 7.7 newton meters at 6,000 rpm. Opo, kung medyo may alam kayo sa digits ng power output ay makikita natin na medyo mas mabait pa ang kayang ibuga ng motorsiklo na ito. Pero kapalit naman nun, of course, ay mas matipid sa gasolina. Pero I think kayang-kaya naman netong i-endure yung daily activities na pagagamitan natin nito. Eh kung yung mga 125cc nga, kinakaya, ba? Diba? What is ito palalo na 150cc? So, goods na goods yan. Huwag lang masyadong dapat isipin na baka hindi kayanin. Para naman sa seat nadesense, kung makikita nyo, malaki pa rin po yung kanyang pinaka-seat storage. So, kung mamamalengke tayo or may lalagay tayong mga gamit dito while traveling, ay kayang-kaya pa rin naman pong i-accommodate ng motorsiklo na ito. Siguro, medyo duda lang ako kung kakasya dito yung full-face helmet. I don't think na kakasya. Pwede siguro ilang half-face helmet or nutshell, sure, nakakasya dito. Pero sa mga naka-experience na, comment nyo nga sa iba ba kung anong klasing helmet na nagkasya para makatulong sa mga nades para naman sa pinakaupuan niya, Nedicen, saktong-sakto lang yung lapad niya, lalong-lalo -lalo na sa mga medyo malalaking size na drivers, ay malaki naman po ang sakop ng kanyang upuan. So, salong-salo po tayo dito. And, meron din po siyang curve na magse-separate sa driver at sa angkas. Kaya, pagiging comfortable pa rin po kahit na meron tayong pillion ride. Sa ilalim naman ng pinakaupuan, sa may gilid na bahagi, ay meron pa rin tayong medyo malaking stripe na white na decals para at sa added style na rin siguro. Pero isa sa mga commendable para sa akin ay yung napaka-spacious niya na leg room. So, pwedeng pwede ka mag regular upright sitting position at pwede ka din mag-stretch ng paa para sa cruising style. So, yun sa isa sa mga very commendable na features niya for me. And for the braking system naman, parehas na pong naka-disc brake yung unahan niya at yung likuran. At naka-single piston caliper din po tayo dito. Nasa kaliwang bahagi yung pinaka-disc niya sa likuran at non-ABS pa po unfortunately. Pero, syempre, pag nalaman nyo yung presyo nito, magreklamo pa ba kayo? kung ABS o hindi. Mamaya, tapusin nyo yung video na to. Isa pa sa modern features niya, Nerises, ay naka fully digital meter panel na rin po tayo dito. So, yung makikita ninyong speedometer dito ay very modern na rin po at masarap na rin sa mata, lalo, na pag drive ka. Alam mo na, future-proof na rin yung iyong pinakamotorsiklo. Isa rin sa, para sa akin, ay magandang side niya ay yung likurang bahagi or yung taillight niya, Nerises. Isang full assembly lang siya na very futuristic at napakanit ng design. Wala nang mga turn signals na nakalilipan nagsasalita na baka mabali in the future at very visible din po dahil LED na. May dalawang reflectors din po tayo sa may bandang tapaludo added visibility sa atin at night and syempre hindi mawawala na meron na din po siyang designated plate light para naman sa kanyang pinaka handlebar na napakaganda rin po ng design niya with two gray or parang silver na nga rin na part dun sa pinaka handlebar niya at also pagdating naman sa mga buttons or pindutan meron din tayong controls para patay ng ilaw kung sakaling nagtitipid kayo sa bat baterya sa umaga. Yun nga lang, ordinansa na rin ngayon sa LTO na dapat always on ang headlight. But just in case, siguro na slow blob ka lang ng subdivision or what, pwede mo pa rin patayin. May option ka. Plus, mayroon din siyang kill switch. Habang sa kaliwang bahagi naman, eh, regular high beam and low beam, turn signals, and busina. At ang maganda dyan, eh, in yung mga buttons niya or pindutan niya, may mga backlight pa po yan. Kaya mas elegante siyang tignan, lalong lalo na sa gabi. Sa available colors naman, meron tayong blue, red, may white, at isa sa personal favorite ko dahil dahil napaka elegante tignan ay itong na-review natin which is yung black. Kayo na anong favorite color siya dun sa apat? Sa tire size naman na if you're wondering, parehas po yung sukat ng gulong niya sa likod at unahan which is 130 by 60 by 13. So meron po tayong 13 inches wheel sa na mas nakakatulong para mas mabilis yung ikot at arangkada niya. Lalong lalo na sa umpisa. At ang kagandahan dyan na ay tubeless tires na rin po sila. Oh, convinced na convinced ka na ba para dito sa bagong Easy Ride 150 na FI. Lalo ka pa si siguro matutulungan mag-decide kapag nalaman mo kung magkano ang presyo nito. Ang Easy Ride 150 FI ngayon ay merong SRP na 75,000 pesos. 75,000 pesos lang. Meron ka ng ganitong kagandang motorsiklo na siksik liglig at tumaapaw sa specs and features na talaga naman competitive kung ikukumpara sa iba pang mga motorcycles na mas mamahalin. Para naman sa mga gusto ng installment, ang down payment po neto ay 24,300 pesos. Tapos mag-monthly ka for 18 months ng 317. And of course, may rebate pa yan kapag on time ka magbayad na 300 pesos. Ganun siya kamura, netizens. Kaya kudos sa Motorstar dahil mas abot kamay na ng bawat pamilyang Pilipino ang pagkakaroon ng magagandang klaseng motorsiklo. Para sa inyo, netizens, sulit ba ang bagong Motorstar Easy Ride 150 Fi? Comment nyo naman sa iba ba. Ano pang ibang mga motorsiklo ang gusto nyo mapanood next vlog? Comment your suggestions below. Kung nagustuhan nyo to, don't forget to give this video a thumbs up, subscribe, at pakishare na rin sa mga KB kaibigan nyo para malaman din nila na meron ng ganitong klaseng kagandang motorsiklo. Again, this is ni Adriano. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye.